Welcome back mga papi sa channel natin. May bago tayong video ngayon. Pag-uusapan naman natin ngayon, peripherals, keyboard tsaka mouse. So, mag-unboxing tayo. Hindi ko pa nagagawa yan sa videos ko kasi sa mga past videos ko, lahat ng item ko, kung hindi wala ng laman, nagamit ko na. So ngayon, first and ever ko talagang gagawin na mag-unboxing ako. Sabay tayong bubuksan yung box na yun para makita nyo rin kung ano laman talaga. Tsaka kung sakaling bibili kayo para ma-compare kayo kung ano talaga yung laman ng box na yun. So yun, ito yung mouse ko, Logitech na G102. Ano siya, LightSync 8000 DPI. So yun, pag-uusapan i-unbox ko rin to. Pero yun, kung hindi kaya ng isang video, try kong paghiwalayin na lang para isang mouse, isang keyboard na unboxing tsaka review. So yun. So dito naman tayo sa keyboard ko. Ang keyboard natin ay Tecware. Yan, ang Tecware na Phantom L na TKL. Bali, ang TKL 10 keyless na keyboard. So wala siyang numpad. At saka 87 keys lang siya yung ito. QWERTY din naman. Pero yun nga lang, 87 from I think 107 ang normal na standard na keys ng isang hindi ako nagkakamali pero ito 87 lang. Wala siyang numpad. So yun, ang kinuha ko ay Ultimo Red. So yun. Itong keyboard na to, low profile to. Kumbaga low profile yan. Ang difference lang naman ng low profile sa normal na mechanical keyboard is talagang mas maliit lang siya. Yun, so yun. RGB siya, marami siyang kulay. 16.8 million yung kulay nito, RGB nito. Tapos parang 18 na LED modes siya. So yun, difference kasi ng low profile at saka sa isang standard na mechanical keyboard, actuation niya at saka travel distance. So yung actuation kasi is ng standard is 2.2 mm. Ang travel distance ng standard is 4.0 mm. Pag low profile, 1.2 mm lang yung actuation distance, at yung travel distance niya is 3.0 mm. So kumbaga, sa madaling term, kung ako pagsasabihan, magtatanong ko, ano ibig sabihin nun? So yun, ang ibig sabihin lang talaga nun is yung mas mabilis mapindot yung nito, yung at saka hindi mo na siya kailangan diinan, baga konting lang, kung magkakamali ka ng type din, di siya ganun kagrabe din kasi yung actuation is 1.2 mm. Hindi ako sure kung tama ako, pero kung sakaling mali ako, yun, pa-comment na lang sa baba. Sabihan nyo ako kung mali ako, i-correct nyo ako kasi hindi rin ako ganun ka-expert sa keyboard. Ang basic lang din alam ko. So yun, marami nagtatanong sa akin kung bakit ito ang kinuha ko. Bago pa lang ako gumawa ng video na to, bakit hindi ako nag-Rock Ilis, ba't hindi ako nag-Red Dragon, ba't hindi ako nag-Razer, ang dami. Actually gusto ko. Kaso, ang Razer ang mahal. Ang Logitech ang mahal. Ang Rock Ilis naman, napakahirap bumili. Sobrang hirap. Kung meron kang makita sa Lazada, sa Shopee, kaso overpriced. Ang price lang ng Rock Ilis nasa 1.8 to 1.9 lang eh. Pero bebentahan mo ko ng 2.3, 2.5, parang hindi pwede. Hindi siya, lugi siya eh. Lugi siya, lalo na kung alam mo yung original price ng keyboard na yun. So, marami naman akong choices. Ito kasi, choice ko din to. Ang gusto ko lang talaga din una nito is yung Phantom Elite. Kaso out of stock din. Kasi yung low profile, maganda naman ang low profile. Kumbaga, ang problema lang talaga ng low profile is mahirap siya palitan ng keycaps. Kasi, syempre, kailangan low profile yung ipapalit mo. Or tsaka yung din ito, switches din ito, Ultimo switches din ito, low profile din. So mahirapan kang maghanap ng mga nun. Pero meron din naman, kaso hindi siya sobrang dami na kahit saan makakita ka ng tulad ng standard switches. So yun, siya, i-unbox ko to, ipapakita ko sa inyo lahat talaga, anong laman nito, ano ba siya. Tapos ito pala, bago ko makalimutan, itong keyboard na to, tatlong switch, may blue, may brown, at saka may red. Kumbaga, hindi ko kayang i-describe or i-explain sa in deeper terms, pero tactile kasi ang blue, alam ko, maingay, clicky. Tapos yung brown, hindi ako sure kung anong siya. Tapos basta yung red, parang linear ata, parang ganun. So, sa madaling term, blue maingay, clicky siya. Clicky siya, so kung fan ka ng gusto mo yon or parang na-admire ka sa sound ng maingay na keyboard, mag-blue ka na. Pero kung
gusto mo ng tama lang, gusto mo ng maingay, gusto mo ng hindi rin, mag-brown ka na. Kasi medyo ano siya, gitna siya eh. Nasa phase siya ng maingay din, pero hindi siya sobrang ingay katulad ng blue. Pero kung gusto mo talaga ng tahimik, may ano siya, click sound, lalo na pag normal pag pumipindot ka ng keyboard, is red. Pero hindi siya grabe kaingay katulad ng blue na clicky na. Kumbaga, kung meron kang kasama, mapapalingon siya sa, kasi ang ingay ng keyboard mo, parang ganon. Pero yun, depende kasi, ano yan eh, depende sa gusto ng tao yun, sa preference ng tao yan eh. Minsan may gusto ng clicky, lalo na pagka, ano nila, hilig nila yun, may gusto, tama lang. Pero may iba din gusto, tahimik lang. Ako kasi gusto ko, ano din, tahimik lang kasi medyo parang baka ma-distract ako. Kung pang pure gaming lang, pwede blue eh. Pero kung ako kasi ginagamit ko sa edit, ginagamit ko sa work, o kung saan-saan ko pa ginagamit, so mas gusto ko yung red. So yun, yun lang naman yung ano nito. Ano din siya, USB-C pala to, USB-C. Tapos detachable yung ano niya, yung wire niya. Tapos braided din. So yun, i-unbox ko na guys. Tapos ipakita ko sa inyo yung lahat ng modes nito. Tapos kung ano ang final thoughts ko nito or ano ang review ko nito, tingin ko kung okay ba siya, talaga bang budget ba siya, sulit ba siya, at saka papakita ko rin kung lahat ng kulay nito. So yun, tara guys, unbox na natin. So yun mga papi, unbox na natin. Yung Techwear na Phantom L. So yun, ito rin yung likod niya. Sabihin naman niya yung difference ng standard tsaka sa from low profile. Yung lahat ng switches niya. So yun, unbox na natin. So, syempre, yung keyboard natin. Ito muna. Keyboard natin. Ayan. Sabi ko na ito. Ayan. So, yun. Ito yung keyboard natin. Ayan. Meron siyang design dito na Phantom. Ayan. Tapos, sa likod. Ayan. Phantom L siya. So, meron din siyang apat na rubber para hindi masyadong magalaw. Tapos dalawang para umangat yung keyboard mo. Stand. So yun. So bale, ano siya? Ito. Yan niya. Tapos ito yung ano niya. Kumbaga kung mapapansin mo, yan. Hindi siya masyado nabibend. Ano siya? Parang aluminum talaga yung ano niya, yung base niya. So yun. Yan yung keyboard natin. Siyempre, USB-C na cable, gold plated. Tapos braided siya. Yan. Tapos apat na extra switch. Apat. Tapos isa natin. Apat siya na extra switch. Tapos isang switch puller. Tsaka isang keycap puller. Yun yung laman ng box ng Phantom L na Techwear. From Techwear. So yun. Tapos yun, mapapansin mo yung switch niya. Low profile. Maliit din siya. Hindi siya katulad ng standard na switch. Yan. Yun. Ito yung itsura ng keyboard. Yan. So, yun. Try ko magtanggal ng isang keycap. Magtanggal ng isang keycap sa isa escape. Yun.
So yan. Yan yung itsura ng keycap niya. ABS na hotshots to. Hindi siya obviously hindi daling mabura. Yan. Tapos, yun yung itsura ng likod. Ito yung switch niya. Yan. Bale, maganda siya. Maganda siya. So, yun. So yun yung mga papi, test natin yung sound ng keyboard ng red switch. Wala akong ma-compare na blue at saka brown kasi wala ko ibang keyboard. So test lang muna natin yung yung red switch natin. So yun guys, yun yung sound niya pag pinipindot. Hindi siya gan ka-clicky. Meron din siyang ingay din katulad ng mga normal na keyboard. Pero hindi siya gan kaingay, tolerable siya para sa akin. So maganda talaga pag red switch. So yun. Tapos guys, nakalimutan kong sabihin sa may F keys meron siyang mga multimedia keys. So, para ma-activate mo yan. So, FN, lang siya. F1 yun, para yun, may sound siya, may mute, may play, ganun. Lahat ng multimedia keys. Tapos, dito rin sa, sa up-down niya, andito yung legend ng, or parang kung saan mo pwedeng babaan yung light ng RGB mo, tataasan, mag-ibang kulay ka, tapos bababaan mo yung kulay, iba-ibang modes, yun. So, andito siya. So, maganda siya. Kung tutusin, sobrang ganda niya talaga para sa akin. Pasado siya. Ang problema lang talaga sa akin dito sa is yung design ng, kung mapapansin nyo, yung design ng lettering ng keyboard. So, medyo pang gaming siya. Ako kasi, nag-game naman ako, naglalaro naman ako ng games, pero sana ginawa na lang nilang talagang plain yung simple yung design. So yun, pero overall okay siya sa akin. So yun, test naman natin ngayon yung RGB nito. So yun guys, yung itsura ng RGB niya. So yun, para mabago natin yung iba-ibang kulay. Yan. Iba-iba yun, nag-red siya. Yan. Iba-ibang kulay. Tapos iba-ibang modes naman. Tapos ito ibang modes. May anim siya na modes dito na pwede mong mabago. Yan. Ano yung itsura. Ano siya? Ito. Bawat click siya. Yan. Pwede mo ring taasan yung brightness, babaan. Babaan mo yung brightness, angat mo yung brightness. Yan, bali yan. Tapos yung indicator niya, pag nagka-caps lock ka, ito yung ilaw na yan, yun yung indicator niya. Pag alam mo na napipindot mo yung caps lock, gano'n. So yun mga papi, yun ang itsura ng Phantom L low profile na keyboard from Techwear. Kung ako tatanungin talaga, kung ako bilang buyer, sobrang gusto ko siya. Sobrang natuwa ako sa itsura, sobrang pasado sa akin. Sobrang talaga akong namangha sa itsura, hindi ko ganun na-expect. Kahit marami na akong nakikitang ganun. Pero pag iba pala talaga na yung meron kang closer view ng keyboard, so para sa akin, approve siya. So, pero meron din ako mga hindi gusto. So, bali ito yung honest or review ko talaga or
final thoughts ko sa keyboard na yun, tatlong categories ko siya binase sa tibay, sa design, at saka sa price. So sa tibay, pasado siya akin. Walang problema, wala akong masabi kasi yung base niya, yung board niya, talagang matibay. Kasi aluminum siya, pag piniflex ko, kita ko kanina, hindi siya nabibend. Meron konti pero hindi grabe. Pangalawa, yung design. Sa design, medyo okay siya pero natalo ako, parang napangitan ako sa keycaps. Kasi, kahit sabihin natin hot swappable siya, napapalitan siya, pero syempre, low profile kasi siya, so mahirap hanapin yung ganong style na keyboard. Hindi ako sure talaga kung pwede ba yung normal na standard na switch na standard na keycaps sa low profile. Hindi ko pa kasi natatry, pero sakali try ko yun. So yun, tapos yung design lettering ng pang gaming siya. Sobrang pwede siya pang gaming, pero sana ginawa na lang ng simpler look na lang. Kumbaga, maganda na lang, simple na lang sana yung design ng lettering. So yun, so medyo dun lang ako na parang, ay ba't ganun? Kasi pang gaming talaga siya pang gaming naman siya na keyboard, pero siyempre may mga tao rin naman na gusto ng ganun, pero parang sana ginawa na lang plain para universal sa lahat. Kung opinion ko lang naman yun. Hindi naman yun ibig sabihin na talaga dapat gawin ng techwear, pero yun lang yung tingin ko na medyo na parang 8 out of 10 sa design lang naman, sa lettering ng keycaps. So yun, kahit sabihin natin ABS hotshots ba yun? O ABS hotshots nga na hindi nagbubura, pero yun, natalo lang tayo sa lettering lang talaga ng keyboard. Sa price naman, so ito na yung price nito. Binili ko sa DynaQuest Makati. So shoutout sa inyo mga taga DynaQuest. Salamat sa pag-reserve, salamat sa pag-entertain sa order ko, salamat lahat-lahat sa pagtulong sa akin sa pagbili nito. So yun, ang price kasi nito, from dati 1.8 siya to 1.9, ngayon 1,995 siya ngayon. Kasi dahil hindi nakakapag-mass produce yung techwear siguro, tapos hindi rin ganun karaming stock, so parang konti lang yung stocks nito, limited lang, kaya medyo taas talaga. Halos lahat naman ng parts ng PC ngayon nagtaas, pati peripherals nagtaas din. So 1,995 para sa akin kasi pasok siya. Hindi siya talagang sobrang mura na less than 1,000, pero kung i-compare mo siya sa iba, approve siya, talagang budget siya para sa akin eh. Tsaka ka-level niya yung mga competitors na ganun din yung itsura eh. Kung i-compare, syempre wala pa naman akong ganung style dun, pero kung kung itong keyboard ko ngayon, yung TKL from Phantom L ng techwear, talagang may laban siya. As in talagang pasok siya. So yun ang final thoughts ko sa keyboard na to. So, kung meron kayong napansin din na anong sa keyboard na yon, or may gusto kayong malaman or itanong sa keyboard na yon, mag-comment down na lang kayo sa baba. Tapos, sabihan nyo ko kung anong gusto nyo, or may direct reactions ba kayo, open tayo dyan, kahit ano pa, sabihin nyo, walang problema. So yun, salamat sa pagnood. Kung nagustuhan nyo yung video, like nyo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at ikalat nyo at i-share nyo sa lahat ng tao. Salamat! Thank you mga papi! Bye!